Rabbil alamin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bi ni'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidul awwalin wal akhirin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bi da'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripin wallah, giin na padid na isaw pamana mga panaguntaman tanong sa ditano di kasla-sla asang kaya pamana bulan na Ramadan sang kaya sa sagadian ni manto sa giyang kutuwa pamana miyang una amya pangalwi tanong na napisumpatan tanong den sa giyang kaya pamana bulan na Ramadan napad ko mga kalbihan yan nakagya miyate mo si suwaya maanan yan na paliugat katimu si iso paliugat aayamanan niyan na mga pula uso Islam yang kaiyaw pa man na sambayang 5 waktu. So sambayang 5 waktu nagusto ka sa hadat, nagusto ka bagay sa sakat na ayamanan niyan na pamanag patut panso kibugan ko sakat sang kaya bulan na Ramadan sa papanga nagyubog sa ikwayamanan niyan na mga usayan o sabaan ko mga ulama tanong so kalaibala so kitmbugan ko sakat diakat igira manutuwa pa bulan na Ramadan kaya mo to na diyan kaya bulan na Ramadan na napakatimu-timuon so ay maanan yan na mga alaat simba apalaya din pula uswaga may Islam kapakaypan padupang ko kalibihan yan nagkapakaypan na ay maanan yan na pilawin ka Baitullahil Haram sa ay maanan yan na pag-umrah ka. Na sa manuto, mga uripin na Allah, na tangkadin tanong kung ginawa tanong, yung kami pantang sa kasambayang, aso salatul jumaa, na makalalabi, adi so sambayang, o sakataw. So sambayang, o uripin mo Allah ta'ala, asin niyan ining gulalan, si ikwalay niyan, udi na si ikudarpa, adi niyan dindugangan, udi na si ikudin niyan di galabakan sa kanggilupa, na sabi sa benar ayamanan yan na kalalampasan o misembayang awripon wallahu ta'ala sa isa masjid sa 20 agu 5 kapangkatan uli na 20 agu 7 kaayamanan yan na darajat. Mga awripon wallah na sukman so sa kanwa mga bai sabab ko kapag umuwir kanu waga may Islam nagusto ka pa katatay arkano na so sambayang iyo kung mga walay niyo nagyutod niyo pa manadalagi diyan amala ibala sa sambayang ipumbagay arkano wallah subhanahu wa ta'ala sa isang kuta din niyo di ka sambayang sa ko mga walay niyo adum manaw pa mana mga bubayami mga loksami pa mana dito tarawi igina manuto ayam ananian nakwan tarawi na dia miskan usang kaan kasabab sa pamanaan kanu pupumakanag sa mga usiat o ba adin na pupangusiat sa iko mga laki niyo mga luksiwa ayama na niyan na mga ulama pumbagay silang sa mapia bendingan sa mipantang sang kaiyaw pamana agamatan o agama Islam na mga uripon wala diyan kaya pamana bulan na Ramadan nasi ko kagagawiron na anda ba ini tantuwa pa man ang mga laibalas so kapanambayang sa mga sunat nag mga tahajjud kapiter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qama ramadana imanan waqtisaban gufira lahu ma taqaddama min dambi sa din sa ayamanan yan na tao ing gulalan yan ayamanan yan na itindigyan so Ramadan pamuasaan yan, nagusumbayang yan sa mga paraluwa sambayang mga sunat. Sa sabab sa pamanaparatiyan yan, nagukalakihan unot yang kuwala. Diyang utaktisaban na abisababi takwahu wa ta'atihi lillahi subhanahu wa ta'ala. Sabab kukalakihan nagunot yan sa ikwala subhanahu wa ta'ala na ayang balasun wallah na iprila yan sulang ulangwan amyaw na ayamaan yan na miyan dusan yan. Na sabab saan mga uripin wallah na so mga matatanong na kanaasala agiyang ko to pa manakaplema kiran sang kutaliran di ka panambayang
igila man ay apaman tarawih na papakaunot ng tanong sa mga watatanong api panayama na niyan na mga ito edad kasabab sa pamanap kapamula ko puso iran ng kutaw pamana kalaikipantag o sambayang tanong nagugiyang kutaw pamana kapiyaw wag matanong agama Islam. Kaya mo to na mga urip ng Allah na panalamatan tanong sa Allah subhanahu wa ta'ala sa baribu-ribu panalamat sa panginsukur tanong wala subhanahu wa ta'ala sa giyang ko to pamana kita taralwang ko takadakal adi tanong limitangkas ang mga panganangkan na pagkasabapan ito sa mga bair kay tanong na disiran pa kabatiya piya sa Quran nagudisiran na yung mga niyan na makapendikir makapanambayang sa mga sunat ka matataman siran sang kutadiran di kapitar sa panganangkan na malautan na yung mga niyan na kundaraan kakagiyay laman pagkanagiyo ko mga ulama tanong na giyang kaiyaw pa mga nakapamuasa na kanaba ay paguraduran si na anta ay mga pipita ami panganangkan naguanta ay mana niyan na madakla piklas yan na panganangkan mana niyan na mapariparadumian ka upaman yan kung yuto yung gulaw la tanong na kanaba babubaluy so Ramadan akatigr kaprasarasay kapromasay diyan ko to pa man na matatago sa lambak apakwan ayam ana niya ng mga panganangkan regular normal ang mga panganangkan na did na baro ayam ana niya napakasangka ko kapian yan ayatan ayam ana niya na diing bulalan sang kay bulan na Ramadan wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.